How's it? Good? Mayaban. Buhay pa. Ano yung iba? Ano yung nakuha ng iba? Yung favorite ko, salmon ulit. Lahat naman yata favorite mo. Salmon lang sinabi ko. Okay. Another food review tayo. Nandito tayo ngayon sa Yangtze. Saan ba yun? Ayan, Yangtze. Ayun, no? Bali, konting background lang. Ito yung unang restaurant na nakainan ko nung unang dating ako dito sa Calgary back in 2006. Yan, kasi ito bagong renovated na to eh. Medyo modern na siya nung 2006 dahil medyo luma pa nun. So, ayun. Food review natin. Samahan nyo kami. Siyempre, bago lahat, huwag nyo kalimutan mag-like at subscribe. Punong-puno na ah. Puno na. Yan na. Hello, nandito tayo ngayon sa pinakamalaking buffet sa Calgary, Yangtze. Yan. Ayan, kumuha na sila eh. Lagi kami pupunta dito, pero ngayon pa lang namin siya ma-vlog. So, yeah. Kita nyo, marami kasi siyang selection. Ito yung favorite ko, yung egg nila. Tsaka yung salmon. Salmon. Ayan si Mami. Ayan o. Kumuha na rin si Mami. Tsaka yung pusit. Ako ano lang. Warm up muna. Ayan. Soup. Tsaka... How about you, AJ? What did you get? Ito yung favorite niya dito. Yan. Siomai. Tsaka siomai. Ayan si Daddy o. Soup. Ha? Alright. Dami ah. Mulay oh. Ito. Konti. Ano kaya ito? Chicken wings. Siomai. Ito, skido baby squid. Gula. Second plate ko na. Kumuha ko ng chicken feet. Chicken feet. Chicken wings. Ito, salmon yata ito. Yeah, yung favorite ko. Saka baby squid. Ayun o. Yun yung sweet and sour. Yun, masarap yung sweet and sour pork nila. Ayan. Pinasige. Baby squid yan. Para matikas. Bukuhan. Good? Yung siomai daw, masarap. Ano ba niya? Yeah. Adidas. Yeah, Adidas. Shout out to Cindy, Mama D. Yan. Favorite Paborito niya niya. ito eh. Dito. The tray. How's it? Good? Mayaban. Buhay pa. Yan. Na, plate 2. Ayan. Ayan, meron akong tofu, may sushi. Ano yung iba? Ano yung nakuha ng iba? Yung favorite ko, salmon ulit. Lahat naman yata favorite mo. Salmon lang sinabi ko. Okay. How about you, AJ? Titikman mo. Hindi ko kabisa. Parang meat fish eh. Dessert ko yata yan eh. Spicy? Spicy crab? So, it's spicy. Tapos ito, How about you, what you got? meat fish, jello. Jello? You're on your dessert? And dessert niya. Tapos ito, squid, yung baby squid. Baby squid. Oh, Ah. white meat siya ng fish. Fish siya eh. Sarap na.
naman. So, parang ribs. Ribs with black beans. Black beans. And then this one is ribs. Pork, I think beef ribs though. With soy sauce. Okay. Tofu. Try natin to. Ano yun? Yung beef? Tofu with soy sauce. Masarap lang. Si Daddy oh. Pang ano na yan? Karawa. Pangalawa daw. Kukuha sa pangatlo. Hindi, pangalawa niya ito nang kukuha. Una pa yung yan. Ay, una pa lang yan. Warm up pa lang si Daddy. Yun lang. Yan. Face mask pala. Pag order, ay pag kukuha doon, naka-face mask. Masarap nga itong babies. Baby sweet? Putingit lang. Hindi ba, mayroon ba? Nako, because. Ako, plate ko, salad naman. Para may iba kasi medyo ano, Nasusuya ka na ba? naalatan ako. Yan, salad, konting fruits, saka itong sushi nila. Bagong lagay eh. Kaya mukhang bago eh. Try natin. I had that one. This one? Good? It's alright. Tak, salad mo. I know. That's why I got it. Salad muna ako. Pagtanggal ng suya. Ulit. Item ko dito yung gulay. Dalhin daw. Yung mushroom, o gulay na siya. Second plate niya, gulay din. Tsaka cauliflower. Ano yung orange? Ano yan? Cauliflower din. Pero maanghang siguro yan. Ibang luto. Okay. Ibang bread ng cauliflower. Orange. Oh. Oh, masarap naman. Cauliflower. That's it. Hap naman. Lambot. Marami kasi silang variety ng gulay. Yan, tsaka fruits din. Kasi mami, pangalawa mo na yan, ano ba? Ang binalikan ko yung puset, tsaka yung chicken feet, Yeah, chicken feet. at tsaka yung broccoli. Sarap yung broccoli. Ako, binabalik-balikan ko lang yung salmon. Si AJ, dessert na siya. Asim. Masim yung orange? The orange is okay. This is good. That's a blood orange. It's good. My favorite ice cream. Your favorite? My favorite ice cream. And then bochi. And then, yeah. Let's try the orange. Blood Yeah, orange. try mo yung blood orange. Hindi ko kasi nakaya yan. Tastes like. See? Napapapikit ka sa asim. See? It's asim. Yung first lang. Yeah. Pero yung pangalawa hindi na. Pero masarap siya. Ha? Hindi ko iniyawan ko yung akin. Sarap. Ayaw. Nasa grapefruit. The favorite grape. Sarap. Let's taste it. Sarap, di ba? Asim. Parang suha. Ako din kinain. Mas matamis pa yung suhan Davao. Kapag sa suya, pwede tayo. Masarap naman. Si AJ nga, nagustuhan niya eh. Kayo. Tama ito, papaya sa suya nga. May mapait mo ng asim. Yun pa, dessert na. Last na yan. Yung ice cream na orange. Yung ice cream. Matcha yan eh, yung green matcha. Yung yellow ay yung Hindi ba avocado orange. Mango. Hindi avocado yan, matcha. Masarap tong Orange, yeah, mango yan. Tanggalin suya. Tanggal yung Effective. Effective no? Yan. So, bill natin. Malaki na bill natin. Bill. So, 5 tayo. Ang bill is 115. Tapos plus tip. So, 126 lahat.
Magkano na siya per person? 21 plus yung nakita. Yan per person yan. Yan na nakalagay. Parang divided by 5. Yeah, 21 plus, sabi mo daw din. May plus tax. Tax plus tip. So 126 lang. Sulit naman. Kumbaga, Nabusog naman. ayan o. Kinain po. Yung dalawang kain sa po. Mhm. Ayan. So, thank you for watching. It's a